Good evening once again. Ang gagawin ko lang is to test this system is to power up this Arduino. So, isasaksak ko lang siya ngayon sa desktop, but there are many ways to power up Arduino. Pwede naman itong cord na to or yung mga blue na cord na pwede sa Arduino. Tapos ikakabit lang natin doon sa mga power bank kung gusto niyo yung pwede niyo dalhin or for presentation, or isaksak sa mga charger ng smartphones, or 9 volts DC center positive dito sa may black pin na dito, female. Okay. So, ang gagawin ko lang ngayon is i-power up ko siya via desktop. So, let's power this up. The reason why I'll use desktop here is kasi gusto kong makita yung serial monitor para ma-explain ng maayos kung paano siya mag-work. So, for now, let me give me a break para ikabit ko lang to siya. Okay, so that's it. Nag-ilaw siya and then mag-i-initialize yan siya. So what I'll do is I'll open the serial monitor. So ito yung start niya. So ang tawag dyan is connecting sa internet. Umiilaw-ilaw yung ating Ethernet shield. So allowing it to communicate with the router para makapag-connect siya sa internet. Okay. Okay, so wait for it. So ang initial connection is quite long. Pero once naging connected na yun siya, it will be a real-time connection na. So, kung nakita nyo, umilaw na yung LAN tree kasi nakakabit to siya sa LAN tree. Okay? So, I think nakita niya doon, connected daw. Okay? Tapos, ang data niya is 0000000 daw lahat. Meaning nun is walang tao. Okay? Tapos, yung display natin doon sa, by the way, ito, let's say for example, kunwari ilalagay ito siya sa labas ng ating parking lots. So, let's say may pumasok. Okay, let's start first sa kanyang capability to send data sa internet. Okay. So, ang gagawin ko is open ako ng Google, tapos pupunta ako, let's say, sa parking lot, okay, system.tk. Parking system prototype.tk. Okay. So, by the way, hindi lang yan dito pwedeng gamitin sa computer na yan kung saan nakasaksak yung Arduino. So, I can also use it here sa laptop ko. Actually, wala to siyang any connection. Naka-wifi lang siya. So ita-type ko lang dito is parking system prototype.tk. Enter. Okay. So, pwede akong pumunta, no? So, hindi ko pa nalagay yung parking lot 2. In reality, parking lot 1 and parking lot 2 dapat yung pangalan ng parking lot. So, pwede lang natin i-edit yan. But for now, yan lang muna. Okay, so view or reserve ko dito. Okay. So, pwede kong makita dito yung status ng slots. Tapos, pwede akong mag-ask ng location. At the same time, pwede akong maglagay ng name and ID number ko as reservation. Okay. So, nakita nyo, ang slot niya is slot 1 daw hanggang slot 10 is 0. Tapos, this parking lot has vacant. Kasi lahat daw yan 0. Meaning, lahat siya is vacant. Okay. So, by the way, since pwede ko yung makita sa laptop, since nakakonect din naman sa internet itong aking desktop, pwede ko rin yan siyang makita dito. Okay. So, 0 siya lahat. So, now, what if may pumasok daw, no? Let's say, gusto niya mag-parking, pumasok na siya sa guard, okay? This very high-tech car, no? Let's say, pumasok siya sa slot number, ito yung 1, by the way, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, this is 9. So, ilalagay ko siya sa slot number 9. So, let's see what happens. Instant yan, almost instant. Paglagay ko dito, okay, ilaw kagad yung slot number 9. Tapos, pag sakaling i-refresh ko to, okay, makita nyo yung slot number 9, nag-1 siya. Meaning ng 1 is meron ng tao sa slot number 9. So, remember, our system is not data traffic prone. Kasi nga, nagsisend lang siya ng data kapag mayroong changes sa ating system. When I say changes, kapag mayroon, ang state niya ngayon is 00000000010. Okay, so, the next time na magbibip yan siya ulit, or magsisend ng data sa internet kapag mayroong changes sa ating status. Okay, so let's say ito, si Tamtax, pumasok siya sa slot 1, meaning, meron karoon ng changes kasi hindi na 0 yung start. So, pag ilalagay ko siya dyan, okay, tutunog siya, tapos iilaw yan, tapos, okay, yung slot 1, kung nakita nyo ngayon lang, naging 1 siya.
meaning meron na siyang tao sa slot 1. So makikita mo pa rin kahit nandito ka sa malayo, let's say dun sa aking laptop, let's say you are from different location dito sa laptop, i-refresh ko to, let's say, okay. So makita mo dito kung anong slot yung occupied na, slot 1, slot 9. So itong ano na to, parking lot is basically sa SM City Cebu parking lot. Let's say for example lang, no, parking lot na yan sa SM City Cebu kasi yun yung first naging client ng ating system. So let's say gusto kong malaman yung location niya, ano yung pinakamalapit na route from his location or from the location of parking lot sa location ko. So let's say for example, ang location ko is nasa Mactan, Cebu, Mandaue City, Cebu. Let's say for example, no. So let's say, actually wala akong masyadong alam sa Cebu City, but let's say for example, no, pwede kong mag-click ng search path. So search path will give me the closest route, pinakamalapit na route from Mandaue City hanggang sa SM City, Cebu. So that's 15 minutes ride daw. Okay, so dadaan ako dyan sa ride na yan, punta dito, tapos okay, punta dito, pwede akong dumaan dito, so terminal, or dumaan diretso dito sa may park na to. Okay, so that's it. So pwede kong makita yung pinakamalapit na route sa system na ito, and the same time real time pa rin yun siya, no? Kahit nandito tayo sa system, tapos let's say yung laptop na yon is nasa ibang lugar. So let's say umalis si number 1. Okay, let's say lumabas na siya, tapos na siya nag-grocery. Okay, nakita niyo na wala yung lights number 1. Tapos pag check natin sa desktop, sa internet, mawala na, maging 0 na si number 1. Okay, now how about yung reservation? Okay, so let's say nagpa-reserve ako dito, pupunta ako doon. Okay, by the way, 1 pa siya dito, no? Kailangan kasing i-refresh siya kahit paano. Okay, hindi naman nag-auto-refresh yun. So, makita mo nag-0 siya. Hindi kasi latest yung kanina. And hindi rin natin pwedeng lagyan ng auto-refresh dito kasi baka nagsulat ka ng mahabang name and ID number dyan. Tapos, nag-refresh bigla. So, madidelete yun siya. So, hindi siya pwedeng gawing auto-refresh. Okay. So, let's say, mag-reserve ako, ilalagay ko dito yung pangalan ko. Si Arlene J. Hajihil. Let's say, ang ID number ko sa ID ko na gusto kong ipakita sa guard doon. Siyempre, dapat dalhin ko tong ID or else I cannot enter. So, 021124. Okay, 021124. Okay, so reserve me a slot. Okay, reservation success. Your slot is number 8. Okay, so I think narinig nyo after kong nag-click ng reservation success. Okay, so makita mo yung number 8, maging 1 na siya. Automatic yung pag-reserve, by the way. System yung bibigay sa'yo ng slot kung ano yung free. So kung nakita nyo, umilaw yung number 8 kahit na walang tao dito sa number 8. Okay, ito yung number 10, by the way, number 9, number 8, 7, 6. So kahit walang tao sa 8, umiilaw yung 8 pero nagbi-blink. Ang meaning ng nagbi-blink is wala siyang tao pero reserve siya as of sa internet. Okay, so kung titingnan mo actually dito sa ating website, okay, 1 siya pero nagbi-blink siya dito sa real. So ibig sabihin reserve yung number 8. Okay, and hindi to kasi talaga siya pwedeng maging unmanned kasi what if hindi pumunta si number 8, paano siya i-cancel? And then if ever pumunta siya, let's say ito yung kotse ni nagpa-reserve sa number 8, pumunta siya, paano bibigay sa kanya yung slot? Okay, so meron tayo dito nga dapat itong link na to must only be known sa ating dyan, dapat known lang siya. Okay, dapat known lang siya sa admin or sa security guard na nagmaman nitong parking lot. So let's say remove reserve. Okay, actually medyo mahaba yung pangalan niya. Sinadya ko yun 13245.php. So medyo hinahaba ko yung pangalan ng kanyang link. And then dapat hindi siya makita basta-basta sa internet kasi dapat ito mapasok lamang ng security guard or something like that. So basically yung ibang ginagawa ng iba dito is lalagyan ng account, but
I'm not really good at that, although medyo sa hardware lang ako nakafocus. So pwede pa nating habaan yung number so that tayo lang talagang nakakaalam sa kanya. Okay, let's say ito yung ano ng guard. Kumbaga ito yung computer ng guard sa labas, connected din sa internet. So kung nakita nyo, ang reserve users is yung pangalan ko kanina and yung number na nilagay ko. Okay. So let's say ako yung nag-reserve and then dumating na ako dito, sinabihan ko si guard, ito yung ID ko. So pag check ni guard, makikita niya yan na yung pangalan and ID number. So check mo yung ID, counter check sa ID and then the ID. Okay, correct. So pwede ka nang pumasok. So kailangan niya munang i-claim yung slot. The reason is okay. So RD. Dapat isulat niya to talaga. Okay. Para ma-claim yung slot. Okay. So, hindi mo rin basta-basta ma-claim yung slot. Okay. And then, hindi rin pwede talaga na walang man sa system. 0, 2, 1, 1, 2, 4. Pag mali yan, hindi siya mag-work. Let's say, lagi ko 1, 1, 2, 5, then claim slot. Okay. User is not reserved. Okay. So, dapat 1, 1, 2, 4. Kahit isang letter lang yung mali, hindi siya mag-work. Okay. Successfully claimed. Okay. So, mawawala na yan siya sa reserve users. So, pag successfully claimed, di ba, nagbi-blink siya, tapos, narinig nyo yung beep, mag-change status na naman siya, from blinking to not blinking anymore. Kumbaga, free na siya ngayon. So, pwede nang pumasok si reserve, naka-reserve sa number 8, and then, pumasok siya dito sa ating SSR relay sa slot number 8. Okay. So, ang reason kung bakit kailangan pang i-claim, kasi pag hindi mo ini-claim, palagi na lang siyang magbi-blink ng magbi-blink. And kahit matakpan yun siya or not, nagbi-blink at nagbi-blink pa rin yan. Yun magiging erroneous ang ating system. Ito kasi, after that, so back to normal yung ating state ng ating slot. Tapos pag umalis siya, let's say saglit lang siya, nagpa-reserve lang siya, tapos biglaan lang umalis. Okay? Narinig yung sound. So mawawala kagad yung number doon sa or yung ano doon sa number 8. So dito, since umalis na si number 8 tapos nilang kinuha yung reservation niya, makita natin na magiging 0 na siya ulit after refresh ng ating system. Okay. So again, ang rule ng reservation is magpapa-reserve ka, kailangan mong ilagay yung tamang name mo, complete name and complete ID number. Kasi kung hindi, pwedeng i-claim ng guard yung slot pero hindi ka papapasukin kasi nga erroneous yung binibigay mo, or kung mamatigas ka pa, pwede kang i-ban ng guard. Okay. So itong part na to is pwede sa guard, itong remove user, dapat sila lang yung pwedeng gumamit. Okay. Or not remove user, remove reserve, no? So punta ka ulit sa parking system .tk, tapos ito naman yung isa is banning 13245.php. Isa PHP script. Okay. So, dito, let's say, merong matigas na ulo, palaging pumupunta, o kaya nag-reserve, tapos, kung lasang-lasang lang, or kahit ano lang yung nilagay na number, let's say, yan. Okay. Tapos, yung ID number na nilagay niya is 111111. Okay. Tapos, di naman pala siya pumupunta. So, pwede mo yung i-ban yung user na yan and yung kanyang number. So, remember, when you ban, dapat name, complete name, at saka ID number talaga. Hindi kasi tayo pwedeng mag-ban ng pangalan lang kasi maraming tao sa mundo yung pareho yung name. So, baka maban natin yung hindi dapat i-ban. Dapat i-ban din natin yung ID number na yun. Ban user. Successfully ban with the number. Okay, tapos refresh. Now, let's say gusto niyang mag-reserve. Okay. Yung number niya, by the way, is 6 na 1. Tapos yung pangalan is ARDS ata yan. Okay. Actually, nasa database natin yan. Pwede natin i-check. Parking done list. Dito nakalagay si capital ARDS and then 6 na 1. So let's say mag-reserve yan siya ulit.
Okay, magpapa-reserve siya kasi marami pang slot. Number 9 lang actually yung taken na slot. Okay, so let's say magpapa-reserve siya, same name, same ID, tapos let's say hindi naman pala siya pupunta. Okay, 111111. So reserve niya slot. Reservation failed, user is banned. Okay, so yun. So but if let's say siya medyo gamit siya ng ibang ID number, or okay, so marami ka talagang dapat iban. So let's say 1 2 3 4 5 6 ibang ID number niya. Okay, so naisip niya na yung number na yun, since hindi siya pumunta, forever na yun mababan dun sa parking slots, kasi hindi lang ito dito, no, sa lahat ng parking lot yan, kasi di ba mayroon tayong dalawa. So if you have 20, sa lahat ng 20 parking lot, yung name and ID na yun, hindi niya na pwedeng gamitin. So let's say mayroon pa siyang ibang ID, of course. So kailangan hindi siya maging loko-loko kasi baka maubos, maban yung kanyang mga ID. Okay, so reserve niya slot. Okay, so reservation success, yung slot is number 8. Okay, so kung nakita niyo yung number 8, nagbi-blink-blink na yun siya kahit na wala, no? So kailangan antayin na lang siyang dumating, tapos i-claim niya yung reservation. Let's say mag-reserve ako ulit. Okay, let's say maraming nagpa-reserve. Let's say si 40. Okay, by the way, you just place here the correct name, tapos let's say ang number na is 222112223. Okay, so reserve mo yung slot. So your slot is number 7. So automatic siya nagbibigay ng slot. Reservation success, your slot is number 7. So I think narinig nyo yung beep. So yung 987, nag-1 siya doon sa ating website. Pero yung 8 at saka 7, nagbi-blink siya. Meaning, hindi talaga siya occupied, but it is reserved. Okay. So let's say dumating na nga sila. Let's say this is yung first nagpa-reserve sa number 8. Ito yung second nagpa-reserve sa number 9. Okay, so punta siya sa guard. Ito yung makikita ng guard. Ito yung mga reserve users. So yun, let's say dumating si first, yung ARDS. Okay, tapos yung kanyang ID number is 123456. So claim slot. Okay, successfully claimed. Mawala na yun siya after may refresh. So let's say siya yung kumuha ng number 8, so pasukin na siya ng guard. Okay, you go to slot number 8. So nakita niyo hindi na nagbe-blink yung number 8, pero pagpasok niya sa number 8, okay, nakita niyo nag-light na yung number 8 and solid na siya ngayon, meaning kasi occupied na siya, but still number 7 is still blinking. So let's say dito na rin siya, dumating na rin, and kailangan niya nang kunin yung kanyang reservation na slot. So QWERTY. Okay, then by the way, i-check yung number ng ID. Okay. So hindi rin siya pwede basta-basta pumasok lang ng kung ano-ano lang yung kanyang isusulat. So i-check din yung kanyang name and ID number. So claim slot. So, successfully claimed. Registration of QWERTY with ID number. Okay, so back. So narinig niyo yung beep. Meron siyang delay ng konti because this is Internet of Things. So nawala na yung blinking sa 7, pero ibibigay naman sa kanyang slot kasi dumating na siya sa parking lot. So papasok siya sa loob and then pumunta siya sa slot number 7. Ilalagay ko na lang. Okay, so yan. So let's say let's have one more. Itong ano pa ba yung pwede kong pam-block ng LDR. Okay, so sorry for that. Nagalaw ko to siya. Okay, so slot number 7. So yun, makikita mo sa online yung status ng parking lot. So let's say pupunuin ko siya, maglalagay ako ng kung ano-ano. Let's say ito, another car pumasok. Okay, walang reservation pero diretso lang pumasok. Then sa slot number 10, kita nyo umilaw yung number 10. Okay, ito ba itong fingerprint sensor. Medyo nasira ko siya last time after testing and training. So let's say kukunin niya yung slot number 1. Okay,
Yan. So, real time yun siya nag-feed sa ating internet. Okay. Ito yung 1, tapos 7 to 10. Okay. 1, tapos 7 to 10. Okay. So, let's say ito na naman isa, yung RTC battery. So, let's say kinuha niya yung slot number 2. Okay. Sorry for this. Butas ata. Sorry. Hindi siya na-detect kasi butas. Lumadaan yung light. So, kuha tayo ng medyo mas solid. Yung nabablock talaga yung light. Okay. Hindi masyadong na-block yung light. Kaya nagtutunog siya ng nagtutunog. So, remember, ito na naman next car. Kuha tayo ng solid lang. Yung matakpan talaga yung light na galing dito. Okay, again. Wait lang. Kasi, kung nakita nyo, natanggal yung 1 kasi natanggal ko yung, let's say ito. But in reality, let's use toy cars para, matakpan talaga yung light. So, I'll use this. Lagay ko siya sa slot number 1. Okay. Similar yung 1. Use this. Inalagay ko siya sa, let's say, pumasok siya. Gusto niyang kunin yung slot number 5. Lagay ko lang maayos. Kasi nga light sensor siya. So, better talaga to use toy car. So, ang gagawin ko is pupunuin ko siya. Okay. I'll use this servo. Dito na lang, meron palang servo dito. So, let's say, kunin ko yung slot number 6. Okay. So, number 6. Yun. Yan. So, ano lang slot yung hindi. Okay, so sorry for that. Okay, so meron kang slot 2, 3, and 4. Actually, 2, 3, and 4 naman talaga. And makikita mo talaga yun siya sa website. 2, 3, and 4 na lang yung wala. So, remember, mabilis yung changing natin, no? Pag lumabas, tapos biglang bumalik, matatanggal yung light, tapos babalik na naman yung light. Okay. So, naubusan ako ng mga pwede kong gawing toy car. Let's say ito, no? Wala kasi akong toy car dito. I'll use this spare ginagamit ko sa experiment na remote. So, kunin ko yung slot number 2. Pumasok siya sa slot number 2. Okay, so dalawa na lang. You can actually look it up here. Okay. So, makita mo ay dalawa na lang yung slot. Okay. So, let's say magpapa-reserve din ako. Merong nagpa-reserve sa labas. So, let's say si ASDFG. Okay. So, medyo ano na lang yung ID. So, that ma-reserve lang talaga siya. So, automatic yan bibigay sa'yo yung slot na open pa. Hindi ka bibigyan ng slot na meron na. So, may konting delay kasi nagpi-feed pa siya. Pero after some time, makita mo na bibigyan niya na yung data dito sa system. Umiilaw na ngayon si number 4 and nagbi-blink. Tapos sa internet, makita mo 1 na si number 4. Let's say, another one, nagpa-reserve na naman si, let's say, yung number na, pangalan na yan. Okay, any pangalan lang nilagay ko. So, merong naging hassle kanina is biglang nag-turn off and turn on kasi itong isa na nilagay ko, butas pala yung nalagay ko sa sensor. So, technically, hindi niya natakpan yung light incident. So, that's why hindi niya detect. Hindi alam ng sensor kung meron bang talagang nakalagay sa kanya or wala. Sa ating prototype, by the way. Pero sa reality, we will use light sa taas. Kumbaga, may parking lot ka, no? So, meron ka talagang parang poste dito na nagbibigay ng light sa ating sensor sa baba. Tapos, pag dumaan yung car, syempre matatakpan niya yung light dito. Pag i-off na, especially kahit yung may mga car na may ilaw sa baba, pag i-off na yung car, mawawala naman yun. So, ma-detect na ng system natin na matakpan yung light. So, ma-detect niya na meron ng nag-parking. So, reserve niya slot. Okay, so, number 3. So, ibigay niya na yung slot number 3. Okay, so, balik natin yun. Refresh natin. So, okay. Remember, meron siyang delay. Okay? Konti, siguro mga 2 to 3 seconds. So, kapag 1 na siya lahat, tapos may dalawang reserve, ang sasabihin niya sa'yo, this parking lot is full. Okay? So, kahit dito,
sa ating laptop, let's say ibang user ito sa ibang parte ng mundo, makita niya yan, 11111, tapos this parking lot is full. So kung magpa-reserve ka, kaya medyo makulit ka, kahit full na, magpapa-reserve ka pa rin. So yan yung pangalan mo, tapos ito yung number mo. Okay, tanggalin ko yung number sa pangalan, parang hindi masyadong maganda. So let's say ET. Okay, let's say yan lang yung pangalan mo. And then reserve mo yung slot. Reservation failed, parking lot is full. Okay, so medyo smart na yung system natin. Alam niya kung ano na yung nangyayari. Although yung 3 and 4 is actually hindi occupied, pero merong naka-reserve sa kanya, in which kapag dumating yon, i-claim nila yung slot na yon. Okay, pakikita lang nila yung ID nila, and siyempre makikita sa ID nila yung ID number and yung name nila. So dito kayo sa reserve users, alam ng guards kung sino yung nagpa-reserve. So ito siya at saka ito siya. Okay, so kung makukulit din, para hindi ka makapa-reserve, medyo nagalit na sa yung guard, so pwede ka nilang i-ban. And remember, this is SM City Cebu parking lot. And then kung back to main ako, pag nag-back to main ako, papunta siya ngayon sa parking system prototype.tk lang. So remember, ngayon ito pala yung nagawa kong coding sa parking lot 1. Parking lot 2 wala pa. Pero kung sakaling merong 100 parking lots dito, tapos na-ban yung name and ID number mo, let's say PRC ID mo yan, tapos hindi mo pinunta, hindi mo sinipot yung pagpapareserve mo, so ban ka sa lahat ng yon. Okay, hindi ka lang ban dito sa parking lot 1, SM Cebu City parking lot, ban ka sa lahat ng parking lots na nandito sa system. So basically, it's a big punishment pa rin naman na kailangan pag pumunta ka, pupunta ka talaga. So remember, nagsisend lang siya ng data kapag merong changes. Ano yung mga changes? Let's say lumabas to siya, si number 9, tapos na siya nag-shopping. Okay, so narinig niyo yung buzzer. Magiging free na yung pin 9, or makita mo sa LED. By the way, itong LED, ulitin ko, you can place this dun sa guard. So makita mo din dito sa internet na mag-0 yung slot 9. So umalis din si slot 1. Okay, let's say lumabas na siya. So makita mo na. So kahit hindi ka nakapa-reserve, nakadaan ka dyan, tapos walapit ka sa guard, okay, kahit hindi ka napapasok sa loob, alam na ng guard na meron palang slot na free, punta ka lang sa slot number 1. So pwede kanyang turuan. This system is very good, especially kung yung parking lot is nasa 500 slots o kaya 300 slot, like yung mga common sa Manila and yung mga bigger cities. Okay, so let's say 300 slot, mahirap yun para sa guard na ma-memorize kung alin sa mga slot na yun yung free, alin sa mga slot na yun yung occupied. Pero if you have the display, malaking display board, tapos may number, tapos merong LEDs, so sa labas pa lang, pwede kanyang sabihan, sir, huwag ka nang maghanap, huwag ka nang mag-ikot-ikot, punta ka lang sa slot number na ito. At the same time, sa mga ganong parking lot, let's say 10 lang kasi yung nasa prototype natin, but let's say i-code mo siya to have 70 slots o kaya 300 slots, 500 slots. So makikita mo pa, kahit nasa bahay ka pa lang, alam mo na kung saang parking lot ka pupunta. And that will aid traffic. Mababawasan yung traffic. Mababawasan kasi alam mo kung saan ka pupunta. Kasi nagbibigay yan na sa atin ng hard time sa pagde-decide kung saang parking lot pupunta, okay? Saan ka magpa-parking, magde-decide ka pa saan ka dadaan. It actually creates traffic, no? Kasi nagde-decide ka pa lang. So remember, mabilis yung ating system. Medyo matagal lang sa reservation kasi via internet kasi yon. So depende pa sa internet speed ko. So lalabas to. Okay? Ayan, lalabas na siya. So pin number 6, it's now, slot number 6 is now free. Malalaman na ng guard na mayroong papasok na bago, walang reservation. So, pwede yung sabihin, pwede kang pumunta sa 1, 6, or 9. Okay? So, depende sa kung anong slot na gusto mo. So, remember that we have 2 of such prototype. Okay, ito yung second. So, ito yung second sa ating prototype.
in which we can also use to build this type of parking lot system. Okay, so we will be building two, but this is just for to give us an example kung ano yung kayang gawin ng system. So thank you.